alis. Mahirap pa yan, mahirap pa yan, mahirap pa yan. Mahirap pa yan, mahirap pa yan. Pagbandaan ta. Balang. Direct May pagkasa pa. Atoy, woy, sige. Ata ko naman. Oy, atan, alan. Oy, alan. Good. Nalay ka niya, atan. Yan, may pagkasa. Ayaw. Ay! Pag-asa to yan, sa Ismail. Nga mo natutok ba di mas? Oh, pagkalamat ha. Hindi abot ah. Sige, ganti pa. Dubla daw. Chris Miller. Sa mga dun sa'yo, umuti magpustaw. Pabulutan ka. Sige, Rod. Makabawi ka lang. Ano? Boy, 3 mil ka nun eh. Ibo lang ati kanya. 2 mil kanya. Pa, nagpiksa kayong magtayan. Manaw. 3 mil ka talaga ha? Oy, tanay. May nalato yan. Last game. Sige. Final game, akong kortama eh, nato ilatan. Sinurtida lang eh, sinurtida lang. Last game ata. Winner na sa ato ha, 1 ko na ha. Ako next 16 na ito eh. O sige. 6 mil ito eh. Sinurtida lang eh. Dating kaway. Sige mong bikrap. Awan ko naririin o, tumitira di kalaban. Sige, Rod. Kumikot kayo pa eh. Nakapustanan eh. Nakalpusta na ito, seryoso. Ni kunay, Hindi ah. bakit? Maday, kasi ulit. Ulit. Sa bali pusta na ito. Wala, sa bali pusta na ito eh. Kailangan mga pagtatuloy din sa'yo. Hindi ah, atin eh. First pay lang, ulitan kayo ah. Break. Oh, wala. Ayaw, wala ka dyan. Ni, Oh. Sakon, sakti kwan. Sa banda lang. Oh, sige miratan ah, sige miratan si Dag. Sige, gamot na nagtira na eh. Mag-sobre ko eh. Lalempim ng jaw. Woy, sige. Sinurtida lang, mati ka man tanagan. Ni, Bago. okay, stop shooting. Stop ba yan? Wala lumagtaw. Oh, kanya tati ko stop. May. Alam, malamon, sigan. Puro kunya may. Wala na mo may. Apay niya bulag. Lengaw. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yung mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Kunya may. Wala na mo may. Apay niya bulag. Lengaw. Yaw, siya mo. Pak, delikado ba? Tatuloy din sa'yo. Siya mo natutukoy. Una, alam mo lang na eh. Naku, tal-tal lang. Sige. Ang ganito yung bulan eh. Oy! Ay, nagsarding mo. Sapay Oy, sakto lang na ito. Tutok ka ito. Tapas. Yan. Sumabay mo. Tanay ko rin. Ay, pas dyan, no, siyak tumira, kung tira. Lising. Ay, ganun. Pangapagtatay. Lalay nga. Asan mo? Placing lang. Jaya. Jis. Mas nga. Pagsakan lang. Pressing ata. Pressing milata, no, kay... Nice. Lumayan. Blay. Oh, delikado ka tag. Alay nga. Kapsata mo lang. Yon. Medyo tagilid. Kung tira na. Kamanti magic ang duwa. Yay, bandaam. Ano na ikitang tuto ka din ay. Yon! Di ba ang siyempre. Yon, placing. Hoy, o si Dugan. Masasilig na buting. Hindi mo sila lingo ma. Naku, wajay lang. Ulag mo. Kasdi ang tira. Ibagam may pagbanda. Ibagam. Hindi na, ito na eh. Walang kita, Atay? walang Hoy, kita. nata, naalatan. Duwa ta na eh. Atanay. Muna. Oh. Pukam. Nagtantay mo ito dumong. Nyamot din. Sorry, agad. Kung tira na. Awan sa. Si datan sa tibagoong ah. Good. Ayos lang. Mas Breakwatan. Break now? Huwag yung tamalpasan. Go! Ay, Ay, sorry. Diyan napigilan eh. oh, malalata. Ano kasi siya, may minsan pa. Sige. Kapay, sorry ka raw.
Tira siya, bagsakan lang. Yo, kasi dyan, nagpamatira mo. Samo tayo. Nagdalays. Pagpisingan ka. Okay. Hindi ako pa na-shoot tayo. Galingan. Siga. Pagkakatang dati yan. Kapag kuduwa pa yata, hindi ko matanagan. Si Tatan, labsake. Labsit yaw. Ang pinalo tayo lang. Ampay. Tapos may isa. Oy! Nakalanganin mo to. Buti na Sakto-sakto lang, buti na lang. Yay. Buti na lang. Jay. Mahina sa prepare. Okay. Oh, lipisan natin yun. Sa Ismail boy. Kasi nga, anay. Sabi kasi sa'yo mo tatiran. Naglipisan. Okay. Kalak ka to, kalak. Awan, ka di nakalana ta. Ito. Mag-ibus ka mata ni kababay ni. Si Milabsit ta. Pag-shot ka mo, ito na may isa. Pidyo ko, nalain talaga tikadwag eh. Expert ato eh. Tira. O, tira mo ka ta. Placing pa yata. Lumablaban sa mati, tournament ni Baag. Kita ma. Oh, tapos na tumira. Ay, tumira ulit. Oh, ulit. Tama na. Oh, Siyempre. Isublim pa dyan. Sublim pa dyan. Batchat na pa. Ba't nagmayat mo ni? Prepare mo ni. Mabalis mo na natin kung matumira. Sika. Apay duwa yung kabil yaw. Nay. May isa lang ah. Isa lang niya. Kamamindu tumira eh. Balimait. Sigurado. Sigurado ato yan. Yay. 2, 4. Patlo batay. Yun! Alan! Kung sama si Rana siya po. Tupay nakashoot, sika magsushoot. Lalay nga mani. Ako nata. Hoy. Op! Apay. Apay ay! Hindi yung karkarawan. Apay, sige, ito na. Inya nga kasamot. Ganam. Oy! Oy! Uy! Yan! Mahirap pa yan. Pagbandaan ta. Baka Baka Tinay. May pagkasa pa. Atoy, oy, sige. Ata ko na ma. Oy, atan, alan. Good. Nalay ka niya atan. Yan! May pagkasa! Ayaw! Ay! Pag-asa to yan sa Ismail. Nga mo natutok ba di mas? O, pagkalamat ha? Di abot ah. Sigurado, Say, sigurado. kabigo mo. Atapin ni kadwa. Taka lang, sige kabot. May ikat ta, sige may mo tumira ha? Parigatong tatagi ti duwa. Ay, Placing mo natin na eh. Diretso. Balaw. Damata kapsutan na oh. boy! Kulak ka eh, sadya. Natin mo na eh. Pagbanda mo na eh. Yes, ito daw. Dinagay, ito daw. Awan tinudwan, no sino tumirtira sa Wala, tagwa kami ko raw. Awan tinudwan. Tataypay. Solo. Ate ni. Okay. Apay balimait, awan Ata? ako na tumira. Yo! Yala! May pagkasa. Sa swerte mo. Sige mo kasi may sutaji mo. Delikado tat. Placing. Lalay nga, may tutok ata. May tutok Spot ata. pa. Talagang may tutok ata na eh. Ang galing mo talaga, idol! Ang galing mo talaga. Ito, idol! Last ball, ulo! Woo! Kita ma di bulong na. Awan nata. Ako da kalaban tuloy ko da. Gigawa mo ah. Naigam na eh. Naigam ako. Oh, budget! Oh, siya man Sige mo na. Sublima guys, dublay. Dublay. Oh. Hindi mo magaling bagan! Sinaw. Ay, sama na. Kasi nga, tumira. Kasi ka di mo nag-shot. Pantay mo pagalan. Hijabo. Talat na ya. Sige, balakan. Ito, nagmayating ka. Kabej! Sorry, okay. Okay. Damo pa. Nalaman di magkasutan. Sumata kanya mo. Unay pinabulod na kayo kot pa ya. Kaya niya. Muno kanya kita oy. 3 mil. Pinabuludan nag 2.5. O, di 5 mil kanya. Naspak ginaglakon ti pakak. Ingles. Ay, di pa pa. Ang barato, may? Na? Barato. Isang taon. Kayon, kahit kayon. Awakan ko lang ng amin sa. Sorry. Mindwan to kami tumira. Nangabad ako ma. Kunak to, mga abak to. Kawasan jaw, nakabay mo na kanyadan. Unang. Ba, kahit mo pa yung makabawi ulit. 2 taon ulit ah. O sige. Oh, dapat kami. Oh, 1,000 lang. Naribo lang. Oh, laga mo umamong ka mo tao. Ah. Sa tumiran. Okay, tira mo. Tapos sa ribaw. Ano matinlag ko eh. Sabaw? Sa nga ribo ata yan. Una.
kombina 6.